So nandito tayo mga kalingap kina Ate Julie at kamustahin natin si Umon. Okay na ho mga kalingap si Umon. Okay na ito Ate Julie ano? Okay na siya. Okay man po. Ano lang po, yung tiyan niya ayaw niya pahawakan masakit. Masakit pa yung tiyan mo? Pero nakakalakad-lakad ka na. Bugbog pa yan para yung... Nabubugay sa manipela po. Ayan mga kalingap si Umon. Sabi nga po ni Doktora, pag niligo na po sa sala yung ulo. Pagaling na. Parang natutulala ito. Nag-iisip siguro Kalinga Palbi kung bakit ano. Siguro siyempre sa isa. Ano po si Umon mga kalingap. Kumusta na? Malakas ka? Nagkain ka na? Malakas ka na? Sige, tabi tayo dun. Malakas na si Umon no. Pero ano pa yung ice? Malambot na yung ano mo. Ano po? Malambot na ano. Sige, tasig pa dun at makakwentuhan tayo. Kasi Umon at nagkain ka na. Malakas ka nang kumain. Ingatan ang ulo. Ingat lang. At least ano buhay ka, safe ka. Normal lang yan na ano. Normal na yung ano mo, kalagayan mo kasi may mga ganyan na insidente, yung mga aksidente. Mapalad ka nga at hindi masyadong lubog yung sayo. Hindi masyadong lubog yung ano mo, ulo mo. Yung iba talagang ano na, lubog na lubog. Ano yung pagbabago na may pagbabago ba sa sarili mo? Na wala naman. Yung pakiramdam mo okay na. Pero at least kamusta ngayon na ganyan na yung ano mo? Malambot na yung parte diyan. Anong nararamdaman mo? Malungkot, ganun. Pero salamat pa rin. Salamat pa rin tayo kasi may second chance ka. Second chance na yan. Ingat ka na sa susunod. So, ngayon, kamusta yung mga barkada mo? Ayos naman po sila. Ayos. Pag ano ko po nagkakrita. Nakita ko. Okay naman po. Okay sila. Ikaw lang talaga yung ano, napuruhan. So ngayon ano, Umon, bagong buhay. Bagong buhay sa pangalawang buhay. So ngayon dapat iwas ka na sa mga barkadang mga parainom. Iwas ka na ba sa mga parainom na barkada? Iwas na ha. Kasi ano na yan, second chance na yan ng Lord. Puti at safe ka. Nagkapasok ka na sa school, hindi pa? Hindi po. Sa ano po? Sa sunod pong ano, doon. Doon ka. Sa Bernice po, alis na po itong mga stapler. Tatanggalin yung ano, yung mga Stapler. stapler kasi pa hilom na. Wala ka ng sakit na nararamdaman? Galing ka. Kaka-recover pa yan. Bawal mauntog ha. na ano ka na parang kinakabahan ka baka mauntog ano. Ano lang yan? Magano ka lang ng sombrero. May sombrero naman pa. Kung naka-helmet kayo, walang ganyan. Walang helmet kasi yung pag-drive niya, no? Dapat ikaw yung nag-drive at hindi ikaw yung nag-drive. Hindi mo motor. Hindi pa ako marunong. Hindi pa. Alam na ni Ate Jamaica mo nangyari sa'yo? Hindi ko po alam. Hindi niya alam.
So ngayon okay ka na. Wala nang masakit. Makakapasok ka na sa Lunes. Tatanungin kita, ano yung natutunan mo sa nangyari? Ano natutunan mo? Dapat pala ay Wala po na. Sa ano, laging mag-iingat. lagi mag-iingat. Tsaka ano pa? Kung ano pa sabihin ng ano, ng magulang natin, dapat makikinig. Tama. Tsaka sa payo ng mga nakakatanda sa'yo. Na sa mga ganong uulitin mo pa ba na magsama-sama kayo doon, inom, isa lang ang motor? Ulitin mo pa? Hindi na. Ayan. Tama yun. Sana, kasi kami naman, mula nang makilala namin kayo, si Ate Jamaica mo, parang hindi na kayo iba sa amin. Ano? Omon. Kaya, pag may nangyayari sa inyong masama, ano din kami, affected din kami. Pero pag nakikita namin na kayo ay maayos ang kalagayan, amon, ano kami, okay din kami, masaya din kami pagka ganun. Siya, halimbawa, makagraduate ka. Sa mag-graduate ka ba ngayon? Grade ano ka? Grade 6, mag-grade 7 po. Oh, mag-high school ka na din, ano? Parang iba ng level yun. Kung mag-graduate ka ngayon, happy kami, graduate ka na. May ano ka ba? Mayroon kang achievement? Wala. Kahit dun sa mga sports, wala din. Yun na. Sa sunod, maganda din kasi pag nag-graduate, aakyat ka din ng stage. Ganun dapat ang kapag kabata ka pa, ganun dapat nasa isip mo na kasi masaya si mama mo kapag kaakyat ng stage, no? Proud sila kasi yung pagod nila parang nababawasan o nawawala kapag yung anak nila ay makakagraduate. Mag-graduate ka naman, okay naman, lalo na kung meron kayong achievement. Nagkuha mo ako umon, bata ka pa lang, ilang taong ka pa lang? 14. Yan, ingat ka na susunod. Kahit 14 years old ka, alam ko, alam mo na yung bagay na mag-iingat, pag-iingat, mag-iiwas na din sa mga bad influence. Baka naninigarilyo ka na, hindi man. Yan, huwag kang gagaya sa iba. Ako, nandito, pinapayong kita kasi alam ko, makakatulong ito sa'yo. Kasi ako, pinagdaanan ko din yan. Yung panahon ko medyo, mas malala nga noon. Pero salamat kasi nakinig sa magulang. Uso noon ang mga fraternity noon, TBS, fraternity, hindi pala mga gang, TBS, madami. May 3 blocks pa noon, mga ganon. Pero salamat sa Panginoon, nakinig. Yun yung mga Ano ba talagang pangarap mo? Common. Ano po? Pangarap ko Maging pulis. Ha? Maging? Maging pulis. Dapat dun ka nakafocus. Bakit pulis ang gusto mo? Para mahuli yung mga siga, mga ganun ang gusto mo. Din,
para maprotektahan, maprotektahan yung mga naapi. Yan. Magandang ano din yan. Dati ganyan din yung pangarap ko, maging pulis. At ito mga kalingap, medyo okay na si Umon. Sana ano ka na ha, tuloy-tuloy yung pagbabago, ano. Huwag ka nagsasabong ka ata. Ha? Iwas ka sa mga ganong bagay. Kung may pangarap ka, ganito ang sekreto niyan. Huwag kang gagaya sa nakakarami. Ha? Pag may pangarap ka, ang fokusan mo yung pangarap mo. Ano bang nakikita mo sa future mo? Ganyan eh. Kapag may gusto kang makamit, iwasan mo yung mga ginagawa ng nakakarami. Ano, Umon? Ayan. Yung mga kalingap si Umon at medyo okay na siya. Okay na ho mga kalingap si Umon. Okay na ito, Ate Juliana. Okay na siya. Okay man po. Ano lang po, yung tiyan niya ayaw niya pahawakan masakit. Masakit pa yung tiyan mo. Pero nakakalakad-lakad ka na. Bugbog pa yan eh, para yung... Nabubugan sa manipela po. Yan, mga kalingap si Umon. Sabi nga po ni Doktora, pag niligo na po sa sala yung ulo at para pag tinanggal na po sa biyernes, hindi na masyado masaktan sa yung stapler. Oo. Kaya pag naligo po, binubuhusan ko na po ang ulo niya. Dahil takot ako masayin at baka ako masurit. Oo. Pala po, babasain talaga pala yan. Pag medyo ano na, pagaling na. Parang natutulala ito. Nag-iisip siguro Kalinga Palbi kung bakit siguro siyempre sa isa Julie, pambawon ito ni Umon. Yan, kay Umon. Thank you anak. Ano masasabi? Huwag na lang iinom. Okay lang yung barkada basta ang pag-uusapan nyo. Natuto na po yan at nagganyan na yan. Dati po, Oo, sa wag akin na. nakikinig yan kahit sino pong magpangaral Oo. sa kanya. Pero ngayon po at nagkaroon na sila ng ganyan, matututo na po yan. Alam na nila na ang sinasabi ng mga magulang ay para sa kanila, hindi yung para kung saan. Tapos wala man lang pong barkadang nagdama. Yun man lang po ang ano ko ay, Oo. iniwan siya sa area ng barkada. Parang, kaya sabi ko, nabigay ng leksyon talaga si God po baga para matuto ang isang tao. Tama. So, sige, Umon. Pagaling ka, Umon. Pagaling, ha? Huwag na dun sa barkada. Pati nga po Kalinga Palvin yung crush niya, napunta dito ay dinadalaw siya. Dinadalaw. Dinadalaw ka daw ng crush mo? Ay, hindi. Tao. Para kayo nagbibiroan na lang kayo. Gano'n na lang po kami Kalinga Palvin. Po. Oo. Nung unang uwi niya po dito, yung hinatid ko. Basta, Umon, may nagmamahal sa'yo ng mga totoo. Si mama mo, Kasi niya, nandito. Yung si mama mo, si teacher mo, pero yung mga barka-barkada, baka hindi ka naman nung nangailangan ka o hindi naman nagpakita, baka hindi totoo. Yung teacher niya po halos nag-iyak yan. Nag-iyak kay Umon po na mag-ano. Sabi ko, di ba na, kahit pasaway ka kay ma'am, o andito si ma'am, di ba? Sabi ko, kahit ganun lang ang teacher, mahal kayo nyo, kaya nagiging masumid yung para matuto kayo. Sino ba ang crush nito na Ate Julie? Si Valerie po. Ay, papuntahin natin dito, susunduin ko. Okay lang? Nasa school po yan. Joke lang. Nagkaka-crush po dyan. Yung isa po halos nangiyak niya ako pagdating naman dito. Ay, o siya. O dahil, ay, gwapo talaga si Umon. Ewan ko nga po Kalinga Palvin kung sana po di man po malaman ni Jamaica na nangyari po kayo. Hindi pa alam. Ayun, bawal Hindi po pa ito ata. alam. Pero sabi po na open po yun ang computer ay. Baka ma-distract po pag Bawal naman yun mag-open ng social media pag nandun sa ano. Ano ba Kalinga Palvin? Bubunutin yan isa-isa? Oo. Ay, isa-isa po? Hindi man na yan kasi ano na yan. Kumbaga bahaw na. Po. Kaya pala sabi na yung doktora po babasain daw para medyo magtikal-tikal yung ano. Tsaka tiga-ano po siya sa vitamins. Tiga-ano po Vitamins. siya sa vitamins. Lagi siyang malayo ang tingin, ano. Po. Kaya minsan po inaano ko, minsan mawawala. Tinitingnan yung mga manok. Sabi ko na, pag once ka kumaano yan ng manok yung ulo at baka akala ko alapihan niya nagagabang dyan. Hindi ko pong ganun. Kakatayin ko lahat ng manok mong yan.
Sige Ate Julie, at di na din ako mag ano, alam na din. Maliligo na si Omon. Thank you po Kalinga Alvin. Sige po. Ito po may ano po. Pagaling. Babaluto po ito. Ay, sige. Salamat Ate Julie. Dami po yung ano kanina. Ay, madami. Meron pa po dun. Bagong luto po ito. Tiglada po na po. Baka wala na kayo Ate Julie. Meron pa po dun po sa rin. Ang dami niyan. Ingat. Sige po. Salamat Ate Julie. Ingat po kayo Kalinga Alvin. God bless po. God bless. Mga kalingap, at medyo okay na si Umon. Kunting adjustment lang. Kakabalik na po siya sa dati. Ngayon po ay medyo natutulala ako. Kasi limitado na yung mga dapat gagawin niya. Pero nakakalakad na po siya. Thank you po mga kalingap sa panonood. Update natin ngayon. Salamat po and God bless.